Uy, si Tay, nagyayaya ako minom pa. Oo, Arcade eh, yaya ako mag-Dota eh. Heartbroken. Heartbroken men, heartbroken. Hero, game na. Inom Dota. Saan na sila? Oo. Inom Dota eh. Dapat, yaya ako mag-Dota naman sa akin. Kaya katatapos ko lang. Do not post this. Punta ko araw-araw ata siya ulit talaga. That's wasabi. Correct na. Wasabi, men. Ito, wasabi, oh. Wasabi on Kikoman and ano yan. Wasabi on Kikoman on minatamis na saging. As chocolate from chocolate fountain. O sinuguan sauce. Good job ka sa gilid. Tapos pichi-pichi. Doon sa wasabi, men. Yeah. O sinuguan. Commentator please. Wala ba? Ayan dito. Para hindi pinang bakit sa gulaman. Nakikita niyo po ba ito lahat? Maalala ko lang po, hindi lang po kami ang kumakain dito. Ano pa pang ibang nakakain? About to throw up na ba? Curiosity ka. Hindi na mo malunok. Ang namin ha. Nahirapan mo. Naghalo na. Mga dito matangit. Hindi mo alam mo yung napalunok siya bigla. Ito ba? Ito ba?